Nickname. First word. Stop. Hold up. English. Tagalog. English. First word. Hold. Luma! Hi! Taxi! Hang up! Same word. Okay, syllable. Naturo ka dito. Superman! Batman! Spider-Man! Batman! Avenger! Spider-Man Batman pala. Super! Superhero! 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 Hero ang galit! Loco chain! Talo na! One Sound! minute Super left! sound! Sonic boom! Supersonic! Talo na! Second word. One minute left. Sounds like. Echo. Sound. Eko na sa akin. Movie. Phrase. Nickname. Tao. Ba't ganyan nagko-coach yung host? Okay, group hug. Ano time? Timer! Ano ba? Timer! I want super bass. Okay? Third word. Hindi na unahin yung second word, Okay. Third. Sorry. Third. Araw! Ilaw! Reflectorize! Nakikita! Magdaya! Nakita ko! Dayan! Okay, timer starts now! Bruce Willis! Saan ka? Die hard! Movie. Kising Santa! Ay, so kissing sa Movie. Tama! Ay, so, mami. Pisikan na. Yay! Okay, good. Last word! Sino? Conrad! I saw my kissing Santa. Movie. Tagalog. Super. Foot. Big foot. Yun! Okay, ihintayin po natin yung final play ng judges natin kasi may time computation to, Oy, pakiturukan nga yan ng pampatulog. Parang hindi na naka-perfect ang QE. May namin silang isa. Mark, nasa na yung talong? Video. Ano yung talong natin? Hindi ko alam yan. Video, Boss Francis. Hey. Wala na tayong PNB. Hey! Si Mami! Sige, pakinakasan, mag-information mo. Ate, yung talong namin! Okay, pakikuha na yung talong. Ay, kung yung talong man!